nasa dito mga ka-idol sa buwan. Lamination. Palaminita rin mga ka-idol. Itong palaminita ang restore sa motor kaya rin nagpunta natin nakita mga ka-idol. Kalipod lang. Saan ba ron? Kanina. Ibitay ng motor, rehistro, pari talapon. Dali lang na. Kumalat na mga ka-idol, pa-print na mga ka-idol. Ang bitay motor para pag mayroong humarang, igay natin nila sa kanya para hindi tayo mahuli. Ay, trabaho, tricycle driver mga idol. Para minita ang rehistro. Dito tayo sa kuan mga ka-idol, Central. I sent Chinese. Ako ibili ng motor din mga idol, hindi basta-basta ibili ng mga idol, kay dakpon mga idol. Klaman. Kinahanglan kawalo ta sa mga parkingan ng resident. Kaya para pagtanaw na ito, sakyanan nga walay wala nakatangag og klam. Mahirap na pag maklaman. Bayad, wala tayong pangbayad mga kaidol, wala tayong pera, mahirap na. Kailangan siguraduhin natin kung saan natin ilagay yung motor mga kaidol. Ito lang motor ko mga kaidol. Kaparking mga kaidol. Babay na mga kaidol, kumbate na bukol mga kaidol.